Bigyan mo ito, Mike. Go, Mike. Gusto yung Mike. Go, Mike. Mike, ibigay mo dito, Mike. Dito sa tabi ko. Sabi. Ito kasi matatakot yun. Gusto ko ayusin yung paa mo eh. Ayaw mo man lumapit sa akin. Huwag ikaw, ganda ng paa mo eh. Huwag kalapapin, hindi niya kaya eh. Hindi niya kaya si Kiang. Habang nagpapakain ka dito, habang siya busy nagpapakain dito. Bigyan mo na itong maldito na to kasi kawawa naman. Hindi na pa yan. Bigyan mo na nga yan. Bigyan mo na, kawawa ka. Wala mo, ginagawan pala siya. Galit na galit siya. Ginagawan siya. May nakita sa atin dito. Last one. Motorcycle.